Hello, Palangga. Good morning. Hi! Kumusta? Kumusta na? Long time no see? Okay lang. Kahit busy pa rin sa trabaho, okay lang. Nakapag-sideline pa din mag-LS. Kumusta na dyan? Kumusta na dyan sa inyo? Hello, Kuya Amyo. Good morning. Good morning po. Ayan, kumusta Kuya Amyo? Ayan, nag-breakfast ka na ba? Nainit na kayo diri sa among host. 40 degrees. Oh, di na malamig. I am you, Barak. Ayan, from Rizal Sinadan. Okay lang po, naglilinis na po host, nagkape na lang. Okay, sige, Kuya Amyo, take your time lang po at ingat lagi. In summer na naman din host. Oh, summer na pala dyan. Hello, yes, yes, yo! Yes, yes, yo! Yo, yo, yes! Mayong punta, good morning, magandang umaga, Ma'am si Grace. Kumusta, how are you? Hi, Ma'am si Grace. Wow, Rizal Sinadan. Morning, Rizal Sinadan. Shout out. Yun, sabi ni Kuya Ami Barak. Yeah, shout out at good morning sa nandyan. Shout out sa inyong lahat. Ayan, may buntag din sa imo host. Thank you so much. Ma'am si, ayan, listen sila natin. Hello sis. Ikay, nagtiil lang ako. May gagawin lang ako. Busy po. Okay, no problem, Haro. Just take your time and take good care. And the thing, si you. Yun, galing kay Haro po. Yan, at sabi naman ni Ma'am si Guys, Kuya Ami, what's up? Haro, ayan, may pa-prank si Ma'am si Guys. Thank you so much. Hello, Ma'am si Guys. Good morning, Mas. Hindi ba nakapag-kape? Magpakape muna kayo, guys. It's 9 o'clock in the morning pa. And today is December 12, 2019. Ilang araw lang before Christmas? 12 days before Christmas. It's 12 day Christmas with true love and me. And please stand by. Kung maglo-loading ako, pagpasensyahan nyo na. Kasi ganyan talaga ang buhay. Same. And I'd rather attempt to do something great and fail than to attempt to do nothing and succeed. Yes, motto of the day.
Araw, hi! Ayan, Amigo Barak. Yan, good morning sa inyong lahat yan. Bakit one, ano lang? Bakit one is watching lang dyan? Tapos ano? Sinusumpungan mo to si Lolo? O, bakit one lang? Ayan, naging dalawa na. Oo, dalawa pa dito. Bakit ganyan? Ba't ganun Lolo? Shoutout pala kay Lolo Whitey. Anong problema mo? Ha? Pinag-iinitan mo naman ako siguro, no? Ano ba yan? Sabihin mo. Habang ano pa, maaga pa. Okay, habang hinihintay natin yung iba, mag-play muna tayo ng music. And yung pinaka-special na music for today. Check this out, guys. Check this out. Ayan, tatlo ha. Ayan. Ayan, bago tayo magsimula, ayan, habang hinihintay natin ang iba, mag-play muna tayo. Yung lakas-lakas na natin para marinig ng lahat. Diba? Joy to the world para sa ating lahat, guys. In advance, Merry Christmas sa ating lahat. Ayan, at sabi ng Kuya Ami, bukas po may parapol si Mimi Joy. Sana makapunta kayo. At si Itay din po may parapol din sa Saturday. Sana po maka-attend kayo. Ayan, thank you so much Kuya Ami. Ito po yun Kuya Ami, ito po yun. Ito po yun. Diyan po sa screen. Good morning sa ating lahat. Ang time check is 9:04 in the morning at baka hindi pa kayo nag-breakfast. Nag-breakfast na kayo, mag-cafe na kayo. Get up, get up, get up, get up! Yung salamat po sa thumbs up ninyo. Stay lang tayo para maka-entry tayo para sa Saturday. Thank you Kuya Ami Barak. Thank you so much. And ulitin natin yung music natin. Yun, shoutout sa nandyan. Thank you so much. Ayun, si Juan Aguapa. Good morning. Nakabidin si Bisaya. Okay, ayos. Tataka lang ako bakit one is watching. Sana makatin ako. Ano yun? Tanong ni Guapa saan panoorin? Ano lang po, Guapa? Doon sa channel niya, magbuntot lamang ng Itay
At yung komento nyo, buntutan lang ng itay. At dito sa ano ko, dito sa bahay ko, inay lang ay buntot. Yun lang. At may entry ka na para sa Friday giveaway. Ito po yung baba. Ito po yun. Ayun, Risa Katahusan. Hello? Bago ka ba dito sa aking channel? And you're from USA? Bakit one lang view? Oo nga eh. Yan, naging tatlo na. Thumbs up na po. Thank you so much. Inday that. Good morning, good morning, good morning. Risa, you have you from Cebuana Vlogs. Ate Cebuana, you have you. Ayun. And Kuya Alex, arf arf. Alright. Arf arf, arf arf. Thank you. Ayun, Mama Jo, you have you. Unlimited comment? No? One video each lang. Cebuana, you have you galing kay Ma'am si Grace. Kuya Ami, shoutout po. Ayun, Risa, you have you. Ayan, Ma'am si Grace. At sabi naman si Buhana Vlogs, Papa, Mimito, you have you. Ayun, Amyo Barak. Sabi ni Kuya Amyo Barak, morning Grace, shoutout, you have you. Ma'am si Grace, you have you. Ayan, from si Buhana Vlogs. Alright? Alright, that's okay. Ayan. Ate Grace, may laman na Google AdSense ko. Yahoo! $17 na. Wow. Si Buhana, you have you. From Kuya Amyo Barak. Yan ang ganda ng gift ni Bossing Ganda. From si Buhana Vlogs. Hindi ko parang panood yun. Yung bago. Ayan, congratulations Risa. Ayan, you Barak, you. Galing kay si Buwana Vlogs. Ayan, sabi naman na Risa Katahusan Kulima from USA. Yung nawala, pumasok pala yun sa AdSense. Baka iwan basta may laman na siya. Okay. Ayan, sabi naman si Buwana Vlogs, ilista mo ko dyan. Ayun, wow, congratulations Lisa. Yan, galing kay Ma'am si guys. Itay, ayun, inay. Kumusta? Good morning. Kumusta inay? Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, sayo natin. Sayo natin, si Buwana Vlogs. Yan, ang sinasabi ni Lisa Katahusan. Ayan, dyan ka po lang magpa-practice si Ma'am si Grace. Di ko pa na-check. Ayan, from si Buwana Vlogs. Yung baka yung kay Ate Mel, pumasok na yata yung ninakaw ni Lolo. Ha. Yan. Oo nga, no? From Risa Katahusan. Ngayon sabi naman ni Kuya May Barak, huwag po tayo aalis. Stay lang po. Walang magtal. Okay, Kuya. Gagawin nila yan. Yan, sabi naman si Buwana Vlogs, wala ba email isa na na-send na ang PIN? Every 12 daw, mag-send ng PIN. Ayun, Mama Jo, you have you ba? Yan, sabi ni Risa Katahusan. Sabi naman ni si Buwana Vlogs, basta may $10 ka na, sendan ka na ng pen. Oo, yan ang sa napagkakaalam ko din. Wala din si Buwana, ha. Ayun, bala si Lolo magbigay ng pen. Bibigyan ka ng pen, pag ano na, yun nga umabot sa sa $10. So tama lang yung ano mo doon, information. Ami, MBC, pwede tal. Yan, from Cebuana Vlogs. Wala naman email ng pen, basta may laman. Okay na yun, ha. Baka bukas pa, 11 pa sa US, oo. Tama. Baka bukas pa. Yan, hello. Ang feeling pulis ka, Ami, ha? Sipain kita dyan, bakit bawal tal? Ayun, sabi ni Inay Joy Kapulong. At sabi naman ni Lisa Katahusan, sabi nila, pag 10 na daw, may pen na is-send. Pero wala pa eh. So, iwan ko lang kung kailan. Yung kanya yung pen na yan. Ayan.
Pen-pen. Sa pen-pen di sarapin. Sana meron yung laman sa akin pag uwi ko na lang bubuksan. Hindi kasi dala laptop na sa city kami. Ay, okay. At Joy ka po lang yabi gwapa. Yan sabi ni Cebuana Vlog. At sabi naman na Risa Kataong sa Kulima. From USA, Mama Joy, love you ba? Mama Joy, ayun. Mama Joy, pinasinggit. Pinasinggit nga pinakalalo ka singgit. Ayun, kalilibag siya yun, muhang siluan, hindi ko na isa-isahin. Ayun. Yan, sabi ni Inday Joy Kapulang, yan, pass. Ayan, bawal mag-pass, bawal magtal. Remember, sabi ni Kuya Amyu Barak, paos pa ako kaya di ko na isa-isahin. Ayan, Joy, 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 Mama Joy, Joy. Ano yan? Joy, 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 Mama Joy, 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 Mama Joy, Joy, Joy. Ay, good morning sa ating lahat. Ang oras natin ngayon is 9:30. Mag-breakfast na tayo. Mag-breakfast na. Hindi pa nakapag-breakfast. Magkape na. Ang gustong magkape. Yung nasa higaan pa, tumayo na at mataas na ang araw. I miss you. Okay, tal na. Love you. Itay, may tanong ako. Pag upload ako sa phone ng video, ba, tapos yung music sa YT Lover, di ba tag 3 minutes lang yun? Dapat yung video ko 6 minutes. Paano ba yun i-add ulit ang music? Kailangan yata sa laptop. Oo, need ka ng editor. Need ka ng editor ka pa. Para ma-insert mo ulit. Ayan, nakaligo na ako. Yan, galing kay Inay. Need ka ng editor ka pa, video editor, para ma-insert ka ng maraming audio. Oo. Kung direct lang sa YT, tapos mag-insert ka lang, hindi walang, yung pinakahaba doon sa YT library, 4 minutes lang yata eh. Pinakamahaba doon, 4 minutes lang. Pwede ba yan i-deal lang music sa yes. Pwede. Pwede mo din i-deal dyan sa sa CP mo. Gamitin mo CP mo, basta ka lang. Naka-desktop mode ka lang. Yun na naman lagi kong ginagawa pag need ako ng new music. Lang ako, desktop mode lang ako, tapos pupunta ako sa studio, YT Studio, tapos sa library. Yun. Sa desktop, pwede. Ganun din yung gagawin. Yun, may audio. Ano bang gamit mo sa editor sa desktop? Anong video editor na ginagamit mo? Ayun, naging 5 na dyan. Thank you so much sa 5. Hirap talaga mag-edit. Wala, di ko alam eh. Kung ano ka, yung mostly sa mga Windows, especially mga bago ngayon, Windows 10, may may mga video editor na yan, like Movie Maker or ano pa tawag doon, Movie Creator. Pero hindi masyadong maganda kasi nga mga lang. Kung gusto mo, mag-download ka na lang ng Filmora para sa desktop para mas madaling gamitin.
Kasi ano, super easy lang kasi sa Filmora. Mostly kasi yung sa video ko, phone captured, pero kung sa laptop, di ko alam. Yun nga po, Gwapa, mag-ano ka na lang. Download ka na lang ng ano, video editor. Tapos, pag-aralan mo lang konti, ano lang, ganun lang. Sa madugay yung sumadali, makabalo naman ka. Ayun, naglagay ako ng end screen. A new video ko. Wow! Yung bago ba mo si Grace? Titingnan ko. Yung ginawa ko kahapon na end screen, baka gusto niyo yun. Dito, yung sa live ko kahapon, may ginawa akong end screen, baka gusto niyo yun. Ayan, ang ganda di ko pa na-watch yung bagong dalawa mo. At Ma'am si Grace. Ayan. Ako di ko na-watch yung isa. Yung pinakabago. Wala pa outro doon na sub ko na apps intro lagi ang ginawa ko. Ayan. Ang galing ni Ma'am si mag-edit. Ayan, galing si Buwan ng Vlogs. Hindi ko po lang okay lang lahat tayo busy. Yes, Ma'am si Grace. Sabi ni Ma'am si Grace. May tanong pala ako sa iyo, Gwapa. Gwapa si Buwan Labos, may tanong ako. Okay ba yung translation ko? Ang sakit sa mata mag-edit. Yan, galing kay inay. Mag-protection na lang inay, mag-glasses. Para hindi diretso sa mata ang tawag dito? Ang dito sa mata natin. Tapos nakakaantok pa. Nakakaantok? Hindi pa ako naka-experience na inaantok ako while editing. Ayan, sa hindi pa nakapag-live dyan, huwag niyo sanang kalimutan. At yan, from Putissimo. iPhone 10 kasi gamit ko, ang liit ng CP. Oo, pag kanya talaga medyo maliit. Pag maliit ang CP, mahirapan ka sa mga buttons. Tapos, maliit yung mga text. Maganda talaga sa mga maganda talaga gagawin sa desktop. Nakakatulugan ko siya. Tapos pagising balik edit ulit. Hahaha. Ayan, sabi ni Risa Katausan. Ganun din ako, iPhone X. So. Sa susunod, medyo malaking cellphone ang ipalit ko. Ano na lang, para medyo malaki. Tablet. Huh? Pero mas ko talaga, mas preferred ako sa kung sa desktop. Kaya nga sa akin walang hirap pag-edit. Hahaha. Mas malaki ang iPhone XS Max. So kaya lang 64 gig lang. Malaki na yun. Ano na din yung 64 gig is malaki-laki na din yun. Basta wag mo lang ang laki, medyo malaki yung resolution.
ng ano mo, video mo para hindi makonsume agad ang ano, yung storage. Sapat na 720p. Yung ex ko, 256 kasi. Ayan, pasensyahan nyo pangit ng mga video haba. Video lang kayo if manood para sa ends lang. Yan sabi ni Cebuana Vlogs. Dapat malaki ang GB ang gamit mo. Yan, ito akin 256. Di ba most ano bang yung 720p is enough, no? Para sa akin ano lang 720p sapat na. Kasi HD na yun eh. Kasi pag 1080 tapos ano lang malaki kasing makuha na storage sa 1080. Ay akin always full kaya mostly di umabot ng 10 minutes. Yan sabi ni need i-delete agad. Ang laki ng GB yan. Pang Cebuana Vlogs. Yan 256 gig. Parang ano na yan. Parang computer na yan. May mga 250 gig lang na ano. Na mga room ng ano. Laptop. Or desktop. Yung bago ngayon may 500 yata. Grabe no, paano kayo ubusin yun? Pag picture lang, para sa picture lang gagamitin, paano kayo maubos yun? Ano kayo pupunuin yun? Cellphone. Mahal din pag malaking gigabytes. Oo. Yan sabi ni Inay, ito, yun ang gawa ko dati, 1080. 720 Inay. 720p, tama lang. Tapos mga 8 lang siguro ang bitrate or 10 sakto na yun. Mahal yung 256 gigabytes mga ilan na yan, Ma'am si Grace? O kaya tiyaga ako sa iPhone X kasi 256 gig. Sabi ni Inay Joy Kapulong. Sabi naman Ma'am si Grace kapag 220 kasi kapag sa TV panonood medyo malabo. Oo naman. Pero ano naman Ma'am si Grace mostly naman CPU yung ginagamit eh. Sa mga smart TV ano lang. Sa smart TV siguro mga 20% lang, no? Sa gumagamit ng smart TV. Mostly talaga CP or desktop computer. Kuya Alex, ito muna mag-tal muna si Risa, may gagawin lang. Thumbs up din ako, hihihi. Yan, okay. Sige, thank you so much that. Yan, sa bagay. I-share ko to. Thank you so much, Cebuana. Cebuana, tama ba yung translation ko doon sa yung na-post ko? Tama ba yung translation ko sa'yo? Advice sa akin ni Itay, 720 lang kaya din ako gamit ng 1080. High definition na yung 720. Good good for CP. Ayun, insakto kaayo ito. Smart. Salamat ko pa. $1080 or 720. Ngayon siguro yung mga may tawag ito yung mga bagong phone, may 4K supported na, di ba?
Tapos ang laki na ano yun. Sa akin 360 kaya blurred. O, sobrang ano naman, sobrang liit lang. Nasaan si Haro? Ayan. Sabi nila, translate, di ba? Di ko nakita. Pero nabasa ko yung sabi ko pa. Okay, Bisaya. Binisaya daw yung post ni Itay. ah, ito kasi yun. Yan kasi yun. Si Haro, yan ang tanong ni Cebuana Vlogs para kay si Risa Katahusa. Naririnig pa kaya tayo ni Risa? Nakatal na yun eh. And thank you so much pala sa anim na nandyan. Thank you so much sa thumbs up ninyo guys. Thank you so much. Yan ang oras natin ngayon is 9:21 in the morning. At naka 32 minutes na po tayo. Ayun, nagwawalis sa bakuran nila. Okay. Sino ba yung sumasagot? Kung nagwawalis si Inday Dagdag, bakit sumagot si Haru Sabib? Bakit parang loading ako dito? Maraming salamat po sa inyo lahat dito. Don't forget to like para sa host. Enjoy your stay. Yan, good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Yan, sa di pa napakapag-breakfast, yan mag-breakfast na kayo. Kasi ano pa, sobrang aga pa, it's 9:30 in the morning pa. Ayan, Joy Kapulong, miss na kita. Galing kay Quicksilver. Hello, sir, good morning po. At kumusta? Ayan, thumbs up. Thank you so much, cutie. Kamusta ka? Okay ka na? Ayan, after si cutie ay marangkala sa daldalan. Siya ngayon ay level 4 na. Ayan, medyo okay na kuya. Okay, thanks God naman kung ganun. Hey, lagi bedtime ko ang ilis mo, kaya may time ako manood sa'yo. Thank you so much, sir. Ayan, Quicksilver Adjuse. Shoutout, Dada. Ayan, galing kay Inay ni Joy.
Ayan, thumbs up. Thank you so much, Ma'am si Grace. Tumigil na pagtulo ng dugo sa ilong ko. Medyo okay na after nadala sa hospital. Oh, na-hospital ka? Shout out, Mami. Na-confine ka, cute di? Nangyari sa dada at 50 ginay sa alak. Oy, yan ay sabi ni Inay Mimi Joy. Oo nga. Ano ba? Ano nangyari? Ayan, Ma'am si Grace, may pa-plan kasi cute D. Cute D, what happened? I'm from Sun in Action. Oo nga eh. Diba? Tigas ng ulo mo eh, inom ng alak. Ganun ba? Joy Kapulong, mamaya tutulungan kita. Sabi ni Quicksilver Slayer. Thank you so much, Siyam na nandyan. Thank you so much. At oras natin ngayon is 9:35 in the morning. Thank you so much sa nakatambay. Agoy, pagaling ka, cute D. Ayan, galing kay Ma'am si Grace. Sun in Action. Ayan. Hihi, at Quicksilver. Wala ka hugot mamaya para sa akin. Ayan, tanong ni Inay Mimi Joy. Sabi naman ni Quicksilver, stress ako. Alam mo ba? Ayan. Stress siya. Stress siya. Ayan, Itay. Press. Thumbs up, Mimi Joy. With yellow hearts. This Grace, my green na heart. Galing ka, Charam. Hello, Charam. Good morning. Charam, charam. Chararam. Yan, cute di. May pink na heart. Para sa'yo, galing kay Charam. Bumili ako ng Nerve Tunic, Joy Kapulong. Yan sabi ni Quicksilver. Charam, may pa-Frankies. Si Sun in Action. Ayan, sabi naman ni Energy Kapulong, at Quicksilver, isa lang kasi babae, kaya may stress ka eh. Mamimili ka si Ireland o lang kasi para mawala stress mo. Yes. Excuse me muna guys, telephone lang.
Ayan, charang, charang, chararang. Yan sabi ni Cutie, charang, my green heart. Green heart para sa'yo. Ex ko na lang si Arlan, niloko niya kasi ako. Dati nagsumpaan kami ng may puno ng kamatis kaso niloko niya ako. Yan, at Chuy Kapulo. Yan ang sabi ni Quicksilver. Bakit naghang? Ayan, baka hindi mo engrave. Engrave sa puno ng kamatis ang name nyo, kaya nawala ang pagmamahal. Ayan, para kay Quicksilver. Galing kay Inay Mimi Joy. Hello po host. Yan, galing kay Mayens Vlog. Hello Mayens. Good morning. Kamusta? Magandang umaga. Maayong buntag. Thank you so much for joining Mayens. Once again, thank you so much sa siyang nandiyan. Thank you so much sa 10 million na thumbs up. Thank you. Ayan, ang time check is 9:42 in the morning. At naka 45 minutes na po ako at kunti na lang. Ayan, kung natatanungan kayo dyan about dito sa ginagawa ko, I'm using Pixela. Baka gumagamit kayo nito. Kung may mga tanong kayo, i-drop lang dyan sa baba po. Ayan, pretty Mayens. Galing kay Inay Mimi Joy. Here lang ita, galing kay Charama. Ayan, at Chuy Kapulong. Hi, hello, Mimi Joy at my pa-Frankis. Ayan, tuk neneng. Gawin mo na lang pumpkin soap yan, Quicksilver, para may pakinabang. Yan, sabi niya kasi, yung nakapaghintay daw ako hanggang tinubuan na lang ako ng kalabasa sa likod. Ayan, pataas ang pagbasa. Ayan, at sabi ni Charam, ligo muna ako habang tulog si Baby Chloe. Tambay lang to. Thank you so much, Charam. Yan, Charam. Yan, si Buwana. Ang sagot ni Charam. Mayens, si Buwana, kailan kayo uuwi? Ayan, kailan kayo uuwi?
Ayan, mayan sa bukas don't know. Ayan. Sabi ni si Buwana Bags, patsaram pa sa lubong. Yan, kinig lang. Thank you so much, Cute D. Yung maraming salamat sa inyo lahat dito. Please don't forget to like para sa host. Thank you so much, Mutisimo. Thank you sa pito na nandyan. Thank you so much at good morning. Hi, hello po. Hello, Elena Marie. Hi, good morning. I don't want to talk about it. How you broke my heart. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay just a little bit longer. If I stay here, won't you listen? Alright, to my heart. At Jacob po lang, hello, Mimi Joy, at may pa-Frankie si Elena Marie. Ayan, Team Dinito, shoutout host. Ayan, thank you so much, Ma'am Team Dinito, at good morning sa'yo. Inutag tingog bossing ay. Tamsa ka. Salamat ma'am, thank you so much, at good morning sa'yo. Good morning sa'yo. Ayan, at abante tayo, continue tayo dito sa ating ginagawa. Ayan, clap clap. Salamat, inay. Clap clap. Busy lang po sing alaga muna ng baby. Thank you so much, ma'am. No problem po. Thank you. Ingat po. Pakipasa lang sa atong concert sa ubos sir katong picture kaya atong i-set na. Ang picture? Dito sa ubos lang. Dito? Yan. Pila kay babayad pa ko. Ayan, pasensya na guys. Ayun, galing kumanta ni host. Salamat Kuya Mi. Mag-ingat sa mga utak talangka. Hihilain ka na lang pababa. Ano yan, inay? Di ko alam yan, inay. Di ko alam yung kanta na yan. Yan, the tip girl, tal. Alright, it's okay, okay.
Ayun at hello po. Ayan, Amyu Barak. Hello po from Elena Marie. Hi, morning sa iyo, Elena Marie. Galing kay Kuya Amyu Barak. Ayan. Ayan, thank you so much once again sa nakatambay dyan. Thank you so much sa inyo. At kunting-kunti na lang ang oras natin bago tayo ayan, mga 10 minutes more na lang tayo guys. At pagkatapos ko, doon na naman tayo kay Nemi Joy makigulo. Kasi bukas na ang Friday giveaway. Bukas na po yan guys. Baka wala pa kayong entry. Simple na naman para makadagdag kayo entry. Sasali sa kanyang, para sa entry, ano ba yan? Mag-attend lang, mag-participate sa kanyang LS every morning. At para sa dagdag entry, manood ng mga palabas ni Inay. At ang pinaka-importante, buntutan lamang po ng itay. At kung dito naman kayo manood dito sa channel ko, ang ibuntot nyo po ay Inay. Yan. Para sa dagdag entry po yan. Para sa Friday giveaway. Yan. Isiran daw mo daw, Lex. Parang, pwede tawagan ako dito kung nasa. Ayan na. Tapos kantahin mo yung My Way. Gumaganti si Kuya Amyo. Ayan o. Joy Kapulong. Fan ka pala ni Rod Stewart. Yan. From Quicksilver. Yes, Quicksilver. You're in my heart. You're in my soul. Ayun. Sabi ni Quicksilver, ang boses ko parang Renz Mirano. Yahaha. Ayan. Talaga ba? My Way? My Way. And now, the end is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. Thank you so much. I'm a music lover, depends sa mood ko what I listen. Ayan, galing kay Inay Mimichoy. At naipa-prank si Elena Marie. Thank you so much. At sabi naman ni Inay, pag hilom itay, baka mabaril ka dyan. Okay. Request kasi ko yan, Inay. Sabi niya, runtahin ko yung My Way. Gaganti eh. Paghilom. Ayan, natawa si Kuya Amyo. Okay na ba, Kuya Amyo? Okay na ba? Okay na ba? Wala na ha, wala na. Mamaya ha. Kantahan mo naman ako ulit. Mamaya ha. May request ako sa iyo mamaya. Kuya Amyo, or mag-ano na lang. Mag-ano tayo ha. Mag-Q&A tayo ha. Kuya Ami, mag-Q&A tayo mamaya. Ayan, iwan mo sa'yo, Joy Kapulong. Yan, galing kay Quicksilver. Sabi naman, Inay, bakit kailangan ng
puso ay masaktan bago maintindihan. Ay, Jaya inay. Jaya. Bakit kailangan puso nasaktan bago maintindihan ang isang nararamdaman? La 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 la. Ayun. Ayan, may part heart si Elena Marie. At sabi naman ni Quicksilver, yung mga songs mo, jologs naman. Jologs. Ikaw ang jukog, ikaw ang jukog, di ka makarelate. Mahilig ako sa country music, Joy Kapulong. Ay, country songs. Like ano ba yan? Kay Bocky Covington. Ay, shout out Dam. Yan, at yung Kapulong, shout out Dam. Galing kay Ma'am Team Dinito. Ayan, Team Dinito. Ay, galing kay Inay. Yan, pag di ko marinig, bungog yun. Galing kay Silver. Lagyan na natin ng shadow guys para mag-finalize. Kasi patapos na din tayo. Maya-maya po, ang susunod ko ay si Inay Mimi Joy. At doon na naman tayo makigulo guys. Thank you so much sa lahat na nandyan. Thank you so much sa walo at sa 13 million na thumbs up. Thank you so much sa ayan, Manilyn at Cheryl Cruz, paborito ko. Cheryl Cruz song. Oh, Mr. Dreamboy pala yung ano. Ay, Cheryl Cruz, Mr. Dreamboy. Mr. Dreamboy, Mr. Dreamboy. Ko pa ba ang nasa isip mo? Ayan, yeah, okay sa akin si Manilyn. Ayaw ko kay Cheryl Cruz. Ikaw ang julogs eh. Ay, naniwala ka naman, Joy Kapulong.
Eh, mamaya-maya konti po guys, doon na naman tayo kay Inay Mami Joy Makigulo at para din sa entry natin. Para bukas sa Friday giveaway ni Inay Mami Joy at kung wala pa kayong entry at gustong gusto nyo humabol, manood lamang po ng palabas ni Inay at buntutan lamang po ang itay para ma-identify namin na yun para sa Friday giveaway. At dito naman sa sa channel ko, ang ibuntot ay Inay. Ayan. Yun, that will be on Friday. Bukas na po yun. Ayan, ano yan? Shout out po sa iyo, team dito, Tukayo, maganda. Ayan, galing kay Inay Mami Joy. Dan, still here. Thank you so much, Charam. Nga, sa wala pang entry, para sa dagdag entry, manood lang po ng palabas ni Inay Mami Joy. At mabuntot lamang ng itay doon. Yun lang, ganun lang kasimple. Pero may surprise din kami. Kaya yung pinapanood nyo, dapat panoorin mabuti. Kasi nga may Q&A na mangyayari. At doon si Inay kukuha ng tanong sa pinapanood nyo. At kung makasagot kayo ng tama, at may special prize kayo. Ayan. Shout up Joy Kapulong is a shout out pala. From Quicksilver. I don't care anymore what you say. I don't care what you say. This is my life. Oh, ang hirap niyan, Inay. Ang hirap niyan, my life. Shout out sa iyo, Quicksilver. Ayan, from Inay Joy Kapulong. Wish you were here, Joy Kapulong. Ayan, may pa-heart si Inay at saka may mata na katingin. Billy Joel niya itay, iba yung tono mo. I see. Di ko ay kay Billy Joel nga It is my life. Yun pala yun. Hilang kinig. Oh, maraming salamat kinig. At ang oras natin ngayon guys is 10:04 in the morning na. At mamaya-maya konti. Doon naman tayo kay Inday Mami Joy Makigulo. At malapit na din ako matapos. Once again, thank you so much sa inyo lahat. Sa nakatambay, sa walo na nandyan, thank you so much. Sa 13 million na thumbs up, ayan, thank you so much. Ayan. Itay, nakahabol pa ako. Arf sa lahat. Ayan, thank you so much Ate Levi, Ma'am Z. Thank you at good morning sa iyo. At kumusta Ate Levi? Pakinggan mo Wish You Were Here by Pink Floyd.
At Joy Kapulong. Yan ang sabi ni Quicksilver. Ayan, sige, letter lesson ko yan at Quicksilver. Anong, Sir Quicksilver, ano yung ano mo? Anong country song na paborito mo? Yun, love you dubs at Levi Mamsi, galing kay Inay. Ayan, at sabi naman nila Levi Mamsi, mahina ang connection ko, nag-loading. Ayan. Usahay, cave niya itay. Lagi kasi ano ko din eh. Gusto ko din yung country songs. Marami, Jim Cruz yan. Si Keith Anderson, si Bucky Covington. Yan, itay ko. Ayan, galing kay Percy J. Thank you so much, Anakis. Good morning. Kamusta na po kayo, itay? I'm fine, Anakis. Thank you. At ikaw, kamusta? Yan, naka-moset na ang PLDT ba? Same sa kay nadat Ate Levi. Dito sa amin kahit globe to. Tamsak lang na po itay. Thank you so much, Anakis Percy J. Basta ako all-time fan si Bob Marley. Okay, alright. Oo. Sabi naman ni Anakis Percy J, okay lang dito itay. Naghinahinay sa mechanics mo. Ayan, thank you so much, Anakis. Quicksilver, sabi ni Quicksilver Slayer, sige, bilhan mo kita ng Bob Marley shirt. Punta ako Jamaica. Ayan, sabi naman ni Anakis Percy J, inay. At tweet na po next month. Yan, ang sabi ni Quicksilver. Sabi naman ni Inay Mimijoy, ayaw t-shirt. Figurines niya ang gusto ko. Ayan. At Quicksilver. Ayan, sabi ni Inay Joy Kapulong. Shout out Daddy Bangs and Gentle Dogs. Kaling kay Ate Levi Mamsi. Ayan, basta with figurines, okay na rin. At Quicksilver. O sige, pabilahan kita. Yan, nasa 7:1 minutes na po tayo guys. At ang oras natin ngayon is 10:09 in the morning. Shoutout kay Inay Mimi Joy. Kung handa ka na, Inay, please lang pakisigaw dyan sa baba. Yan, thanks in advance, Quicksilver. Sana hindi yan drawing. Laban lang. Galing kay Anakis Percy J. Sabi naman ni Quicksilver, ganda ang ganja ang tawag sa Jamaica ng weed. Yeah, I know, right? Yan, my part-hearted Charam. Thank you so much, Charam. Guys, baka hindi pa kayo nakapag-mechanics?
Ang mechanics natin para sa birthday giveaway is simple lang. Manood lang po at mag-comment sa videos ni Inay Mimi Joy at buntutan lamang po ng itay. At para sa entry, pumasok lamang po sa kanyang live stream every from Monday to Friday. Thank you so much once again sa lahat na nandyan. Thank you so much at shout out sa inyo. Sa 8 na nandyan at sa 14 million na thumbs up. Thank you so much. Thank you so much din sa Lady Box. Nandyan, naka-background, nakatambay. Love you all and arf sa inyo. Sa lahat na nandyan, thank you so much. Oh my God, talaga ba Quicksilver? Yun, yun, agay. Sana yun. Agay. Bakit nakisper si Jay? At malapit lang ako, Jamaica, 45 minutes lang. Galing kay Quicksilver. Sabi naman, hi host, good morning. Hi all here, musta? Hello, Jane Piang, good morning po at kumusta ka? Thank you so much at welcome back dito sa aking live stream. Loves Jane, sabi ni Charam. Oh my God, talaga ba at Quicksilver? Yan, sabi ni Inay, Choy Kapola. Sabi naman ni Jane Piang, thumbs up na host, Charam, lalabs. Mwah. Ayun, at Kilang Boss. Ayan, thank you so much, madam. Thank you so much, mama. Team din ito, thank you so much. Joy Kapolang, good morning. At may Frankie si Jin Piang. Team din ito. Hello. Ayan, kulang sa O. Percy J, good morning, sis. Galing kay Jin Piang. Ayan, at sabi naman ni Team din ito at Jin Piang, hi. At Jin Piang, hello, cutie Jane. Yan, galing kay Inay Mimi Joy Kapulong. At sabi naman ni Percy J, at Jin Piang, yan, i-enjoy lang natin guys. Dagdag pa ni Anakis Percy J. Ayun, nasa 75 minutes na po tayo guys. At ang oras natin dito is 10:12 in the morning. Yan, baka hindi ba kayo nakapag-breakfast? Ayan, paalala lang. Ayan, at Itay, pahiramin mo nga ako ng panty. Okay, sige, anak, sige. Copy po yan. Hindi ako makaano ngayon, anakis, kasi naka-share screen ako. Hindi ako pwede makapagdagdag. Sige lang, copy and noted lang po yan, baby girl. Ayan, at first baby girl, have you. Galing kay Inay Mimi Joy. At dito lang ako hanggang matapos ka, Itay. Ayan, thank you so much, Ate Levy. Thank you very much. Malapit na din ako, Ate Levy. Hinihintay ko lang si Inay na makapaghanda. Shout out kay Inay Mimi Joy kung handa ka na, Inay. Ayan, I love you, Inay ko at Chuy Kapulong. Galing kay Anakis Percy J. Prepare na ako, Itay. Okay, sige, Inay. Sige, ano lang, Inay. Sigawan mo lang din ako sa baba para, na. Yun nga guys, once again, hindi pa nakapag-mechanics para sa Friday giveaway ni Inay at bukas na po yun. Simple lang ang gagawin. Manood ang palabas ni Inay. At bawat palabas is one additional entry po yan. At lang para ma-identify natin, maglagay lang po ng Itay sa dulo ng
komento nyo. At dito naman, dito sa aking bahay, ang ilagay ninyo, ang buntot dapat is inay. Yan. Yan, at may surprise na po may surprise na din na mangyayari na Q&A at sa makasabungot ng tama, may special prize po. Kaya dapat natin panoorin ng mabuti, ng maayos ang palabas kasi doon kukuha si inay ng sagot, ay tanong sa palabas. Ano guys? Bukas na ba ito? Yes, Sharam. Bukas na po yun. Kasi sa Friday giveaway po yan ni inay. Kasi dapat diba off shoulder po. Pero bukas medyo naiiba bukas. Abangan po bukas ang mga special prizes. Bukas na po yan. Sa bahay ni inay Mimi Joy. Kaya yung hindi pa nakapag-mechanics, yun lang, simple lang ang gagawin. Di pa ako naka-comment. Ayan, sabi ni Charama. Basta sa bahay ni inay, ang dapat ilagay is itay, dapat itay. Dito naman sa bahay ko, ang dapat inay, dapat buntutan ng inay. Ayun. Sis Levi, hi! Yan, galing kay Jane Piang. At sabi naman natin Levi, Ma'am Hicharam. Ayun, may pa-flying kiss. Isang comment lang, isang palabas. Ayun. 1 entry, 1 ano na po. 1 entry, 1 video. Kailangan panoorin natin mabuti kasi doon din kukuha ng mga tanong para sa special prizes po yan. Kasi may Q&A na mangyayari. Ayan. Ayan, nasa 80. Thank you so much sa 10 na nandyan. Thank you so much sa inyo. At ang oras natin is 10:17. Ayan, shoutout kay Inay Mimi Joy. Kung handa ka na Inay, pakisagkaw dyan sa baba na you are ready. Yes, Jen Piang. Okay, sali ka. Ayan, habol lang. Para makahabol. Hi, Levi Ma'am C. Galing kay Charam. Ayan, saan video ang may tanong, Mimi? Ayun, yun, dapat yun ang magandang tanong, Charam. Kasi, reliable lang exacting video. Ayun, okay, may tips inay. May sa mga tatlong recent deeds. Oo, kaya dapat natin panoorin yan. Kasi doon tayo kukuha ng tanong. Okay, sige, thanks. Okay. Ayan din, para makapag-enter din tayo, pupunta lamang tayo sa inay. Sa inay, everyday. Charam. Yan, kakantahin ko yan. Kuya Amyo, pero kulang yung real lyrics mo. Yan, Amyo. Galing kay Charam. Charam. Chararam. Di ba? Kuya Ami? Charam. Agoy. Ayun, tapos ang bago namin next week ko ipalaro. Ayun. Ay, galing kay Inay Mimi Joy. Charam, kantahin yun itayo. Kantahin yun itayo. Oo nga. Here, team ganito. Inay, kung ready ka na? Kung handa ka na, Inay, let's go.
Sige, nanga-ready na ako. Anong recent mo itay RFR? Ano yun? Ano? Ah, yung pagkatapos ng Bagyong Tisoy. Yun, Charam. Di kasi LS haba-haba kaya. Hindi LS, Charam. Yung normal upload. Sa Bagyong Tisoy, Charam. Pagkatapos ng Bagyong Tisoy. Magpaganda ka na, Mimi Joy. Maganda ka na pala. Si Inay is handa na, guys. Tapos na si Inay nakapagkilay. At doon na naman tayo. Ayan. So, ako'y magpapaalam na. At once again, thank you so much sa 9 na milyon nandiyan at sa 16 million na thumbs up na regalo nyo sa akin. Thank you so much. At huwag kalimutan po. Pagkatapos ko, si Inay Mimi Joy na naman. At God bless po sa ating lahat at mag-ingat po tayo palagi. Yan, ako po si Alex Belat. I am now signing off. God bless everyone and take good care. Bye guys. See you again next time.